Mapagpalang hapon mga kalugkod. Dito po tayo ngayon sa San Carlos City. Amazing city of San Carlos. Yan. Yan. I love San Carlos. Yan, puntahan natin. Yan po, yan. City of San Carlos. Amazing. Nice, oh. Yan. I love San Carlos City. Yan, oh, nice. Amazing San Carlos. Yan. Yan natin ngayon ng kanilang small plaza. Yan, ang ganda. Yan, kita nyo. Oh. Malinis. Yan, St. Charles Academy School. Tapos yan, yan na naman ang mga lantern lamp. Yan o, ganda. Diba? Amazing San Carlos. Wow. O yung isa may dala ng patitis. Yan. St. Dominic Minor Basilica ng San Carlos. Ganda, di ba? At yan, ganda ng simbahan nila. Ito yung old market. Yan. Ganda pa rin ang old building, oh, nag-preserve nila ang government office. Amazing. I love San Carlos. And I love San Carlos City. Ganda, oh. Yan, rolling pandesal. Rolling pandesal. Ito pa rin tayo sa San Carlos City. Ayan, San Carlos City tayo. Magic mo, San Carlos. Town center. Bintahan ng mga plants. Mga plantitas dito sa San Carlos kita. Dito naman yung Central School ng San Carlos. Malaki to, malawak to. Kasi malaking syudad ang San Carlos. Yan po, Central School San Carlos.
DepEd San Carlos. Tayo. Ito, ang lawak ng parking area nila. Wow. San Carlos. Oh. Yeah. Harap naman yung San Carlos City Public Market. New public market. Kasi yung old public market nila doon, kanya-kanya na sa may ano nila plaza. Yan po. DepEd San Carlos Central, yan. Katabi. Yan. Chicken Star. Yan, dito tayo sa mga tindahan ng mga furniture. Yan. Yan, San Carlos. Ano? Ang ganda ng mga magawang kawayan ng iba. Di ba? Oh. Ganda ng mga gawa nila. Ito. At yun, yung mga buo. Bahay kubo. Ano? Yan. Gawa lang yan dito sa San Carlos City, Pangasinan. Yung bahay na bahay kubo. At may kwarto na rin siya. Naka glass na rin yung ano niya. Diba? Bahay kubo na window glass na siya. At bubong niya ay na rin. Diba? Ito may parang ano na, parang brand new model na siya. Yan na siya. Ito naman ang medyo luma style. Yan. Kugon yata to. Yan. Yan o, dami. Yan. Dami dito. At jealousy naman to. Hindi isa yung mga ano, deluxe to. Yan o, yan. Yung mga bahay kubo. Yan. Ang dami o. Gusto nyo ng bahay kubo? Gawa sa kawayan, dito na. Kung kayo tingin sa San Carlos City. Sa market lang, malapit sa new market ng San Carlos City. Boss, magkano presyo yung mga ganyang bahay kubo? Magkano presyo yan yung ganyang mga bahay kubo? Depende. Depende sa Yung ganyan na may ano na kwarto. may dalawang kwarto yan, Oo. 120 yan, boss. 120? I-deliver na rin nila. Saan? Sakali sa... Di ano, malasiki ako. Dayo lang ako dito din. Okay, thank you ah. Saka na ang jeep. At gawa ka ng ano. Yan, gawa ng basket. Ano? Tsaka bilao. Dito makikita sa yan, kagaya ng mangga. Dito sa San Carlos City. Lahat lutuan, kahoy, mga palayok. No? Yan. Yan mga dito. Yung
malaki daw. Yung may kwanto na 120,000. So ito na sa mga 80,000 yung walang kwarto. Sir, magkano yung ganito ng presyo sir ngayon? Magkano ang biga? Sige lang ba? Tawa ko. Yan, ito lang yung ano, yung ginagawang cottage or pahingaan sa bahay. Boss, magkano yung mga ganyang kubo? Yung parang ginagawang cottage? Yung open lang. Oh, open. Pag yung 5x7 namin, depende sa deliver sir. Sir, magkano po talaga yan? Pag dito lang sa San Carlos, Oh, ang pinakakon namin hanggang 18. 18. Yun na yung 5x7. 5x7 yung pinakamaliit. Oh, hindi naman siya pinakamaliit, may mas maliit pa doon. Kaya lang yan lang yung pang cottage talaga. Ay, yung ganyan, parang ano yan? Yung may need yung ano yan. Pag yung mas maliit pa doon, yung pang checkpoint na yun. Pa checkpoint. Oo. Yung parang ano lang, yung parang waiting shed lang. Oo, parang waiting Yung 15. Oh, Sige, salamat ha, Oo. Karen. $18,000 pala yung maliit. 18,000. Kuan. Yung rocking chair na ano, ganda. Mga kawayan. Ito sa ganda. San Carlos City New Public Market. So bago to. Bago to kasi New Public Market eh. Yan tayo. Tayo sa ano. Yan kawayan oh. Putol. Haba. Damit kayo dyan, o kayo kayo. Yan. Ano yan, public market na